So now let's proceed to the ceremonial of money dance and giving of gifts. Papa. Ano yung mga bumata? Hindi na para bayad sa tuwang lihi at handa na. Para mag-graduate. Ang money dance nagpasabot. Isa nung pa ang ito lumabot na kinabot. At aandang na tuwang ginikalan. Alila, igala, o mga sinihan na mutangkong para masulbat ang mga problema. Ay, baili, oy! Baili sa niyo, oy! Baili, baili! In this crazy world. Oy, sukli! Nasukli You're my rainbow sky, and my only prayer is that you Wala na, puno na. Thank you so much sa mga nihatag o mga guests sa tuwang bigitan. So wala na. Kompleto na, puno na ang plato. Okay, bigitan sa kuha ang plato pero puno na. Okay, thank you so much. Miss Rena Artiaga, you will now receive. Thank you so much for inviting me for this program. Enjoy the rest of the party. Thank you so much.